we have a video that will show that Miss Ronalyn Baterno uh, is seen driving a red Ferrari. So, sino mayari nung sasakyan na ah, Ronalyn? Ronalyn mo siya? Ayan. Pwede ba pakita yun sa ano? Miss Ronalyn, sino mayari nung sasakyan? Ah, uh, ikaw ba 'yung sa video? Yes Pa. Ikaw din 'yung nagda-drive ng Ferrari? Apo. So, she admitted Mr. Chair that she's the one driving the the vehicle. Let me ask questions to Miss Baterno. Baterno. Baterna. Anong first name mo? Ronaline. Ronaline. Rona, Lynn, uh, bago ka nagtrabaho sa Lucky South 99, saan ka nagtatrabaho? Nag-apply po ako. Hindi, uh, bago ka nag-apply sa Lucky South 99, saan ka nagtatrabaho? Sa casino uh, po. Sa, paki, ay, paki ano mo lang, yung complete, saan casino? Sa Midori po, sa Clark. Sa Clark. Uh, so anong anong uh, trabaho mo sa casino, uh, Ronalyn? Ah, uh, online shuffler po. nag -shuffle po ng cards. Ah, okay. na ah, okay. So, ah, uh, ka una nagtrabaho bago ka napunta sa Lucky South 99? Ah, Meron ka bang kakilala na taga Lucky South 99 na niyaya ka na lumipat kasi may trabaho ka na dun sa ano, 'di ba? sa casino? Wala any, po. Ano yung reason ba't ka napunta dun sa Lucky South 99? Ah, uh, napasya lang po kasi ako nun sa may Grand Palacio eh since uh, nag-resign nag na po ako sa Midori tapos may nakapagsabi lang po na casino daw po yun eh since galing naman po akong casino so tinry ko pong mag-apply. Okay. Uh, pwede bang I hope you don't mind no tatanungin ko lang ulit kung willing ka sumagot, magkano sweldo mo dyan sa Lucky South 99? Uh, starting po, sabi po nila, 17. 17,000? opo, a month. Tapos, tumaas? Tumaas po nung parang binigyan po nila ako ng additional na trabaho, which is yung nagpipirma nga daw po. Ah, uh, so, in-increase niya lang yung sweldo mo? Opo. Ikaw ba ay ah, uh you may refuse to answer. Ikaw ba ay dalaga o may asawa? Ano po yon sir? Ikaw ba ay may asawa o dalaga? single mom po. Ah, single mom. So, Mr. Chairman, the reason why I'm asking that because uh, yung susunod na tanong is related dun sa income ni Ms. Ronaline. Ano? Ah, uh, Ms. Ronaline, uh, meron kang sasakyan? Meron po. Pwede bang malaman ano sasakyan mo? Ah, uh, Honda City po. Second hand lang po. Honda City. Okay. Wala ka bang Ferrari? Wala po. Sigurado ka? Opo. Mr. Chairman, uh, we have a video that will show that Miss Ronaline Baterno uh, is seen driving a red Ferrari. kaya nga gusto kong malaman kung sa kanya yung Ferrari ngayon. pwede ba nating uh, uh, ipalabas siya na chairman na uh, barbers? pwede nating ipakita. I will show it to you later, Mr. Chair. Siguro while, while waiting sa ano dun sa video, may we ask as well uh, um, Ronaldine uh, Baterna? Uh, I hope you don't mind no asking this no. Because uh, we wanted to uh, dig deeper uh, and parent out the truth no So single mom ka Yes po. So pwede ba malaman kung Filipino uh, or Chinese yung uh, tatay ng anak Pilipino mo Filipino po Filipino siya Opo. Okay So you have the uh, birth certificate for that uh, for that uh, child Can you kindly submit the birth certificate uh, in this uh, in this hearing Can you submit the birth certificate? Opo, sure po. Please submit to this hearing, okay? Opo. Ah, sige, thank you. So, uh, we'll be uh, showing the, ano, ah, Uh, the video. Here's the video of the, ano, uh, so, sino may-ari nung sasakyan na Ronaldin? Ronaldin mo siya? Ayan. Ayan. Pwede ba pakita yun Ronaline. sa ano? Uh, sinong may-ari nung sasakyan? Miss Ronaldin, sinong may-ari nung sasakyan? Please answer the question of Congressman Barbers, Ronaldine. Hindi ko po nakikita your honor. Okay po. Pwede ka bang lumapit dito para ipakita ko sa ito? The resource be, uh, person is uh, requested to approach Congressman Barbers. Dito po sa pagkakataon na ito, dito po sa video na ito na inyong nakikita na papanood ay ipinapakita po ni Congressman Ace Barbers, yung video na kung saan ay eto daw pong si Miss Ronalyn Baterna ay nagda-drive ng red Ferrari. Ngayon kasi napansin ko dito kaya Ms. Ronalyn, tingin ko siya po ay uh, bukod sa first time pa lamang niya na naka-attend o nakapunta sa ganito pong uh, pagtitipon, ganito pong uh, hearing ay uh, sa Kongreso, di ba? First time daw niya eh, mukhang uh, yun nga po yung nga napapansin ko medyo parang pigil siya, takot, parang may iniiwasan parang may pinoprotektan siya ay dahil nga po hindi siya sanay sa ganito hindi niya alam kung ano ang mga mangyayari sa kanya dito, kaya nga po kahit nung nga tinatanong na siya ni uh, Congressman Abante eh hindi niya masagot yung simpleng tanong lang kung ikaw ba ay nagamit o hindi ng Pogo o ng Lucky South 99. Kasi nga po, from being an employee, normal employee, aba, eh, ginawa po siyang incorporator. So ngayon, ah uh, tingin ko, ito pong si Miss Ronalyn na, si Miss Ronalyn, natatakot para sa kanya seguridad. Lalo pa siya ay single mom, meron siyang anak, natatakot siya para sa seguridad din ng kanyang pamilya, ng kanyang anak, di ba? Di ba? Kapag ikaw ay merong uh, pamilya, tapos mapunta ka sa ganitong sitwasyon, parang matatakot ka na baka ikay masight in contempt, maipakulong ka sa kongreso, or pwede rin naman na baka ikaw naman ay paglabas mo ng uh, hearing na yan, ay merong mangyaring masama sa iyo dahil sa pagsasabi mo naman ng kung ano ang nalalaman mo dyan sa Lucky South 99. Diba ngayon po, sana kung bibigyan ng assurance itong uh, mga ano, natong mga kongresista etong si Miss Ronaline. Protektahan siya na kahit ano ang uh, sabihin niya ay uh, po siya ng Kongreso. Kasi ito po yung tingin kong dahilan kung bakit hindi makapagsabi ng dire diretso ng mga katotohanan. Itong si Miss Ronaline, medyo parang may lutang moments nga siya dyan dahil tinanong siya kung uh, saan siya dati nagtatrabaho. Ang sagot niya, nag-apply po ako. Diba? Ang layo ng, ano, ang layo ng uh, sagot niya. At uh, tinanong din siya kung uh, ikaw ba ay uh, na-pressure dahil sa iyong uh, trabaho, dahil from being a normal employee, ginawa siyang, uh, ano, ginawa siyang incorporator, ang intindi niya, taga-pirma lang daw po siya, at sabi niya, hindi naman daw siya na-pressure. Diba? Pero yung pinupunto dito ni Representative Abante ay uh, na-pressure ka dahil ikaw ay, From being a normal employee, ginawa kang incorporator, ang intindi mo nga, kagapirma ka lang. Diba? Doon pa lang, eh, parang uh, nakikita ko na, gusto siyang isave sana ni uh, Representative Abante para masabi sa committee na iyon na ito nga si Ronaldin Baterna ay hindi po talaga niya alam kung ano ang kanyang trabaho bilang incorporator. Hindi niya alam kung ano ang kanyang... Uh, gagawin dyan o ginagawa kung ano ang talagang kanyang uh, partisipasyon dyan po sa kumpanya ng Pogo na yan. ba? Diba? Eto, maliwanag naman si Miss Ronalyn, biktima ng Pogo, biktima ng uh, kumbaga patungkol dyan sa uh, ginawa siyang incorporator na wala siyang kamalay-malay kahit na wala naman siya ambag o wala siyang puhunan puhunan, diba? ginawa siyang ganon. Pero syempre, wala ka rin namang makukuha ang kapalit, kundi ang sahod mo lamang ah hindi ka makikinabang diyan as ikaw ay isang incorporator kundi ikaw ay isa lamang normal na tauhan eh sana talaga nabigyan ng pagkakataon ito nga si Ms. Ronaldin na ano na kumbaga i-assure ng kongreso na siya ay safe walang kahit anuman lang na mangyayari sa kanya masama once na magsabi siya ng katotohanan Okay, uh, hindi pa wala tayo suspended. Ano? Uh, so, okay, can you kindly proceed, uh, Congressman uh, Barbers? Probably, uh, will not be showing the other video anymore uh, because... Um, ano eh? yeah, yeah, yes, Mr. Chair, I agree. Uh, siguro, we'll just provide the committee copies of the videos. Sabihin so, na lang sa Comsec para... Uh, for, listen. for our record. Sige, okay, go ahead. Thank you. Uh uh yes uh yes that's the next you can question. proceed The next question uh na itatanong natin doon Nakita mo yung video Uh ikaw ba yun sa video Yes po Ikaw din yung nagdadrive drive ng Ferrari Opo So she admitted Mr. Chair that she's the one driving the the vehicle and uh Uh, the, the vehicle that she was driving is apparently... Sinong may-ari nung vehicle? Si Mr. Cruz po. Mr.? Mr. Cruz. What's name. name. Uh, what's the full name of Mr. Cruz? Ruperto Cruz po. Ruperto Cruz. Anong relationship mo kay Mr. Ruperto Cruz? Parang friends-friends lang po. Friends-friends lang ha? Sige, uh, Mr. Chair, I'll get back to her later. Let me just proceed. Let me proceed to my next question to another resource person, Mr. Uh, Chair. So, Prince friends, friends, is he not the father of your son? Hindi po. Hindi, ah? So, Sige, go ahead. Okay, so babalikan ko na lang si Miss Baterno. Balikan natin ito po uh, sa lagay na ito nitong si uh, si Prince Prong, Prince, uh, si Ronaldin Baterna. Ano po talaga to? Ah uh, malinis ang puso nito. At talagang ako naniniwala ito, biktima. Kaya lang ang abugado niya ay abugado ng Lucky South 99. At uh, alam natin na andiyan si Harry Roque na may koneksyon sa Lucky South 99 medyo nakakailang talaga ang uh, sitwasyon ni Ronaldin dahil uh, siguro hindi rin niya alam na sino ba naman mag-aakala na a-attend ka ng uh, hearing, tapos eh malalaman pa na ikaw ay uh, nagda ng isang uh, red Ferrari, di ba? So medyo talagang awkward, medyo talagang parang Naipit uh, siya doon pero alam niyo po marami sana tayong malalaman dito Marami sana tayong pwedeng uh, mapiga dito kaya Ronaldin Bater na kasi nga 5 years siya diyan. Patungkol po dito sa Lucky South at dito sa Whirlwind. Diyan sa Pogo sa Porac. Ang ang uh, kailangan lang talaga ay magkaroon siya ng isang abogado na magrerepresenta para lamang sa kanya. Hindi ni representa ang Pogo ng Porac Pampanga. Kailangan po ang abogado niya, yung siya lang ang irerepresent. Ah, uh, dito, 'di ba, kung titingnan mo, abogadong kasama niya, mirerepresenta siya. Pero 'yan ay bigay ng Lucky South 99 or pinadala ng Lucky South 99 para i-assist siya. Para uh, ako, hindi ko naman na kumbaga ma pinpoint eh. pero baka kaya binigyan siya ng abogado para hindi siya makapagsalita ah, ng independently ng kung ano ang kanyang nalalaman ng na mga kailegalidad dito sa Pogo na ito. Tigil eh. Diba, gano'y yung meron sana tumulong dito kaya Ronaldin Baterna na magbigay ng uh, independent na uh, attorney, siya ang ire-representa, hindi, uh, hindi konektado sa Lucky South 99, baka mas maganda pa po ang maging takbo ng discussion at mas marami pa po tayong malaman dito kay Ronaldin Baterna. 'Di ba? Sabi nga niya, kinontak niya daw yung abogado, eh yun pala Lucky South 99 ang uh, ano nito. Kumbaga, ito yung uh, nagre-representa sa Lucky South 99. So, meron na po kagad dito ng ano, uh, kumbaga hindi talaga makakapagsalita itong si Ronaldin Baterna ng patungkol sa kanyang mga nalalaman sa Lucky South 99. Dahil nga po, Nandyan yung abogado. Pigil siya. Hawak siya ng Lucky South 99. Pero, kung siya po, merong independent attorney, siya lamang ang i represent mas okay. Sana maisip yan ng ating mga kongresista. At sana rin ay uh, ma-assure ang kanyang kaligtasan. Kasi po, pwedeng maging uh, star witness to. Mukhang maraming alam to. Hindi lang po talaga makapagsiwalat dahil nga po, natatakot sa kanyang sariling kapakanan. Siyempre, protection ang kailangan diyan. May may anak pa siya, 'di ba? Pamilya niya makakalad ka dito, madadamay. Eh, alam naman po natin na napaka makapangyarihan po ng mga nandiyan sa Pogo. Kahit na wala na sila rito, 'di diba, In just a snap of of their fingers, kayang-kaya nilang gumawa ng mga pag-uutos na makakasama sa mga magbibitaw ng katotohanan, magsasabi ng katotohanan patungkol po dito sa mga tao na ito. So sana po ay uh, ma-actionan yan ng Kongreso. Kung gusto pa po nila ng mas malalim na pagkakaalam o mas malalim pa na malalaman nila patungkol po dito sa Lucky South 99.